Don, welcome to our channel. Bumili ako ng McDo. Pero hindi ko sinama si baby. Pero tingnan natin kung ano yung ginagawa niya. Tingnan natin. Ano yung ginagawa mo dyan? Ano yan? Ano yung may pakahon-kahon ka pa dyan? Ha? Siyempre, may gagawin ako. Kaya nga, ano yung ginagawa mo? Gagawin ako. Gagawin na? Pang-Korean. Anong Korean? Ipagupit-gupit ka pa dyan, ha? Siyempre. Yan. Pang-Korean. Ganyan na ba kayo ng ginagawa ng mga pang-Korean? Oo, ganito. Wow naman! Wow! Wow! Ano yan? Kailangan nakaganyan ba yung mga pang-Korean? Oo. Kailangan nakaganyan. Oo, kailangan mo dito. Bola lang yan! Napanood ko nga to dun sa, sa vlogger eh. Gagayahin mo pa yung ibang vlogger. Siyempre. Idol talaga. Hindi ko pala ito kaya bukasin. Hindi ko pala ito mabubutas ng ganito. Ay, nang dahil sa papapanood ng Korean. Ano ba talaga? A few moments later. Ano ba naman yan? Tingnan ko nga yung loob niyan. Wow! Ayos ah. Ang galing mo talaga, bright ka! Para kang nasa... Para kang nasa sinihan. Para kang nasa sinihan ah. Patry nga. Ha? Patry nga ako. Bukan ko nga kung maganda yan. Wait lang. Papasok. Yung documentation. Na-try daw niya. Tignan natin. Kung kasha. Kasi yan. Kaya lang ayoko na ito eh. Di ako Koreano eh. Hindi manonood ng mga Korean movie. Pero sige. Ngayon lang to. Ngayon lang to. Kailangan di ka naka-ano. Na. Oo nga ano. Ganda nga. Pwedeng paabot ng chichirya dyan. Ano ba? Mabisyo. Tsaka yung binili kong pagkain. Sa akin lang yun eh. Ano yun?
Sa akin na yung merienda na yun. Oh, wow. Ba't ba ito agad yung pinakitang scene sa akin? Meron na kaagad. May ganito na agad. Diba maganda? Oo nga. Para kang nasa may sinihan. Yes. Pero baka gusto mo namang lumayas na dyan at ako naman. At may merienda pa nga, napaka-bisyo. Hindi ka naririnig. Wow! Hmm.